Hi guys, welcome to my channel. It's me, Lakay. Ang video ito ay unbox natin si Redmi Note 7. So guys, umpisa na natin. Kung mapapansin nyo, yung box ni Redmi Note 7 is napakasimple. Sa harap is makikita mo yung logo ni Xiaomi. Sa gilid, Redmi Note 7 at global version. Ganon din sa kabila, Redmi Note 7 global version. Sa likod, Redmi Note 7. Ang rear dual camera niya is wow, 48 megapixel plus 5 megapixel, 6.3 inches FHD flash full screen display, Qualcomm Snapdragon 660, 4000 mAh high capacity battery, at ang nabili kong kulay is Neptune Blue at 4GB RAM at 128GB external storage. Yan po si Redmi Note 7. Nabili ko po siya ng 799 real. Sa piso is 10,800 plus. Yan po. I-unbox na po natin si Redmi Note 7. So ayan, buksan na natin si Redmi Note 7 at bumungad sa atin ang manipis na box. Tcharam! Redmi Note 7 48 megapixel plus 5 megapixel rear dual camera, 6.3 FHD plus full screen display, Qualcomm Snapdragon 660, 4000 mAh high capacity battery. Redmi by Xiaomi. Ganda. Teka lang. Unahin natin ang manipis na box. Ayan po yung warranty at ang kanyang user guide. May libre na rin po siyang jelly case. Transparent. Napakalambot. Yan siya. So, ito na yung naantay nating pagkakataon na mahawakan si Redmi Note 7. Wow! Ang ganda ng kulay. Neptune Blue. Yan siya. So guys, tatanggalin na natin ang kanyang plastic sa harapan para mag-testing natin si Redmi Note. Sa likod, natanggal ko na. Yan po siya. At ito yung power button niya. Sa volume, sa earphone, tsaka yung USB Type-C port, tsaka yung speaker niya. Ayan po. Ayan po si Redmi Note 7. Lagay natin yung kanyang jelly case. Ayan. Ang ganda na rin siya. Simpleng-simple. So, bubuksan po natin siya. Xiaomi. Ayan
po, Redmi Note by Xiaomi. A few moments later. So guys, subukan naman natin siya sa games. Redmi Note 7. Play Store. Search. Ayan, dyan si Mobile Legends. Mobile Legends. Bang bang. Antayin lang natin siyang ma-install. Ayan, naka-download na siya. Open na natin. Mobile Legends. Allow natin. Wow. Allow. Lagay tayo ng character. So, okay. Welcome to Mobile Legends. Well, use the recommended gestures when playing to So, kung try mapapansin swiping the nyo, joystick. Move your servant around. ang ganda ng kanyang resolution. Enemy attack. Kill them quick. Smooth. Well done, Mac. Tap to cast malefic fire. Servant upgrade. Tap to cast. Great job. You've received. Your servant has excellent. Let's keep Smooth siya going. galawin. Ayan po siya. Our defense turret is under attack. Take them out. Awesome. Your servant is up. My ultimate destruction rush deals massive enemy servants on the scene. Get rid of her. Time to shine. Ha! Ha! You destroy the turret. Ha! The enemy base is up ahead. Destroy it and we win. Here. Victory! Ayan po, si Redmi Note 7 sa gaming. Ito nga pala yung kanyang charger. Charger socket. Ito yung charger cable. Ayan. Type C na siya. Type C. So, yan po si Redmi Note 7. Sana nagustuhan nyo yung video at abangan nyo ang mga susunod kong mga videos. Salamat!